Magandang umaga, healthy homies! At welcome sa panibagong episode ng inyong paboritong health program. Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga mahahalagang usapin tungkol sa kalusugan, wellness at tamang pamumuhay. Kaya sama-sama nating alamin ang tips at mga gabay mula sa health experts dito lang sa Health at Home. Alamin kung paano maiiwasan at mapoprotektahan ang pamilya laban sa Alzheimer's disease mamaya sa Lifeline. Huwag pabayaan ang ating fur babies. Discover the tips para iwas Giardiasis at other tummy troubles mamaya sa Power Paws. Crispy meets healthy. Subukan ang ultimate sizzling tofu at Japanese salad combo only on Healthy Bites. Family bonding na may creativity. Tuklasin ang Pottery at art studio na perfect for all ages. Mamaya yan sa #FamBam. Usapang kalusugan ng pag-iisip at memorya, isa sa mga pinaka-kinatatakutang kondisyon ay ang Alzheimer's disease. Isa itong sakit na unti-unting nakakaapekto, hindi lang sa alaala ng isang tao, kundi maging sa kanyang emosyon at pang-araw-araw na pamumuhay. At upang pag-usapan ito ay makakapanayam natin ang psychiatrist na si Dr. Catherine Tan. Magandang umaga, Doc! Hello, good morning, Nina, and good morning sa ating mga viewers. Thank you for having me It's always wonderful to have Dr. Catherine. Para maliwanagan po ang ating mga manonood, ano po ba ang Alzheimer's disease at paano niya naiiba? Paano siya naiiba sa simpleng pagiging makalimutin ka lang? Yeah. So yung Alzheimer's disease, actually isa siya sa mga group of conditions that yung umbrella term ay dementia. So yung pinaka-common ay yung Alzheimer's disease. And it would affect a lot of people. So worldwide, nakaka-affect siya about 55 million people worldwide. And nakikita din natin with Alzheimer's na about 40% of the cases, medyo may control pa tayo. Usually lifestyle changes yung importante. So yung nangyayari sa Alzheimer's disease, so kadalasan ang iniisip natin, it's about memory. Pero hindi lamang siya memory, pati emotions, pati yung functionality din ng mga tao. So, when it comes to Alzheimer's, ultimately, we tend to lose yung memory, yung identity natin, and then yung independence din natin. Kasi at the later stages, it would be difficult to even move or even take care of yourself, like eating by yourself. So, nakaka-affect talaga. And then, when it comes to Alzheimer's then, it's not just about the patient. It's also about yung mga family members niya. Kasi we have to stretch a lot of patience and compassion and understanding when we have to take care of someone with Alzheimer's disease. So siguro my next question is very important because para malaman yung mga early symptoms. Yan, ano ba ang sintomas ng Alzheimer's? Pero I think, Nina, it's also important for our audience to know, kahit nagsisimula yung mga mild symptoms natin, in actuality, the condition has been beginning already for about 20 years before the symptoms actually manifest. Really? Yeah. So, hopefully, later on, we would have more technology to be able to detect as early as that. So, 20 years, you could have it, let's say, nag-umpisa na siya at the age, example lang, of 30 years old, and then 20 years later, 50 ka na. With Alzheimer's, most commonly, we observe it among patients 65 years old and above. All right. But very few cases, there is early onset Alzheimer's. So that's earlier than 60 years. So from the time of detection, we can estimate that there was something going on already 20 years prior. So what actually happens is, there's a build-up of certain proteins that we call plaques and tau tangles. And they affect the connection between neurons, yung mga nerve cells natin. So it affects yung pinaka-brain natin. Pero it usually starts at a particular part of the brain called the hippocampus, which is where memory is. Kaya
that. It starts with, like forgetting Nakakalimutan. recent events, Okay. forgetting names, forgetting dates. Pero, like you pointed out kanina, anong difference niya sa pagiging Simpleng. ulyanin? Oo. Yeah. Ulyanin, like you forget your keys and then you Oo. find it. Pero you would see with Alzheimer's, consistent eh. Okay. Progressive. So, kung dati, it's dates, it's little information, later on, hindi na nare-recognize people na kilala niya for some time already. Okay. And then later on, it progresses to, yun nga, yung pinaka-functionality niya na a lot of people may not be aware of. Kasi akala nila, Alzheimer's is all about memory. Yeah. What part of that brain again? Meron bang na-x-ray ba yan or na-MRI para ma-detect mo ng maaga? Well, kasi this is at the cellular level. So the only way to do it is biopsy, which is you cannot do that syempre. when the patient is living. Of course, yes. Yeah. Okay. So actually, detection right now is more of may mga assessments that we do, and then clinical observations then, and from yung information given by yung mga family members, and then there are some tests that we do then to see naman then whether there is some impairment when it comes to yung cognitive capacity, yung memory ng patient natin, and then from there the psychiatrist or the neurologist can make yung mga recommendations din niya. So, Doktora, may kinalaman po ba ang stress sa pag-develop ng sakit na ito? Yes. So, so we know when we're stressed, affected din yung sleep natin. Affected din yung how we take care of ourselves. So, stress, I would like to clarify, not all stress is bad. So, there's good stress naman. Para ma-challenge naman tayo, di ba? Para exciting yung buhay natin. Pero there's also yung mga prolonged stress na it damages yung body na rin natin. Stress leads to poor food choices. Stress leads to impaired sleep. Stress leads to yung we're tired all the time. Yung mga factors na pwede mag-lead to Alzheimer's, yung kulang yung tulog, yung hypertension. We get that because when we're stressed, di ba? Poor food choices may lead to diabetes. And then there are times pa when people manage their stress with yung mga unhealthy means like smoking and drinking. So there is some contributory factor din naman sa stress that can lead to Alzheimer's disease later on. And eto, Doktora, since you're a psychiatrist, paano nakakaapekto ang Alzheimer sa emosyon at pag-uugali ng pasyente? Well, yung sa brain natin kasi, there are different parts with different functions din naman. So it may start with the memory, pero later on, these plaques, these proteins build up like in the brain already. You mentioned earlier na, is it possible to visualize? Actually, yes, but it's not diagnostic. Parang we can see like certain appearance in yung mga imaging, pero it can also be present in other types of conditions as well. Pero given the symptoms, given the yung age ng patient and yung mga the progression of the symptoms, then we can concur na probably this person is experiencing Alzheimer's. So ultimately, yung mga diagnostics, it's not meant to pinaka-diagnose. It's to confirm what the physician is contemplating. When it comes to the emotions naman, so since it affects the brain, it can affect the areas relating to emotion. Then it can lead to a lot of frustration. Kasi imagine, you would forget things. You suddenly do not remember like the people around you. Like may mga kwento like yung asawa nila, yung anak nila. So malaki ang effect rin yun dun sa asawa or anak na nakalimutan. Yes. So even the patient, him or herself, kasi like suddenly, who are you? Why are you in my house? O di magiging anxious siya. Yes. Hindi mapakali. Yes. Or yung pag-alala niya is something that happened in the past. And then when relatives try to remind the person na,
na, hey, it happened long time ago. Oo. So it could be very frustrating din sa patient. So very challenging. And at the same time, another thing, later on, since there is also a part that's difficult to remember where they're going, there are cases when our patients stray away from home. Yes. Diba? And Yes, then, I heard. you would have to find them Nawawala elsewhere. sila. Exactly. So that can be very, very stressful, not just to the patient, but also to the family members. Opo. And dangerous as well. Oo. So how do the family members, for example, na nagte-take care dun sa pasyente, how do they also deal with the stress and anxiety, Yeah. of taking care of a patient na may Alzheimer's? Well, we recognize taking care of anyone with a chronic debilitating condition is quite a challenge, and it's even more heartbreaking when we witness our own loved ones Yes. going through it. But at the end of the day, it is more. It's not easy, but maybe more manageable when you work as a family. You help each other as a family. Huwag iwanan yung responsibility, kunyari, sa isang Yes. miyembro lang ng pamilya. Yes, Ngayon kung yes. isa ka lang, naisip ko, may tita, pinsan. Yes. Total mga Pilipino naman, close sa families. Yes. Po? So work as a team so that not certain people would get burnt out then. At the same time, then we have to extend a lot of understanding, compassion, and a lot of responsibility. So when I say responsibility, we have a lot of information about Alzheimer's out there. So if we are directly caring for somebody with Alzheimer's, do your research, ask questions sa doctor natin. Perhaps there are other, we know there are many other ways to help at least slow down the progression Yes. of yung memory and the symptoms of yung patient natin. And then I guess, I would say keep tabs on new updates kasi ongoing yung mga discoveries natin when it comes to managing Alzheimer's. So may gamot po. So may gamot Yes. to slow down Yeah. yung Alzheimer's. yeah, but not cure. Doktora, may mga paraan ba para maiwasan o mabawasan ang tsansa ng pagkakaroon ng Alzheimer's? Nina, the easiest way to remember is whatever's good for your heart is good for your brain. Okay. So, in general, alam natin, importante sa heart natin, mag-exercise. Yes. So, exercise increases blood flow to the brain. So, nakakatulong din siya. Adequate sleep. Yes. So, there are many studies showing pag kulang yung tulog natin, we actually shorten our lifespan, and there are studies also showing it may lead to Alzheimer's. Kasi sleep is actually an active process, and some studies also show nagtatanggal din siya ng mga yung mga not toxics naman, pero yung mga unnecessary substances sa brain din natin and sa body din natin. And then of course, it helps us manage stress din. Yes. And then importante din yung mga food that we eat. Yes. So the only medically accepted diet or food choices is Mediterranean diet, which translates to eating colorful fruits and vegetables. Yung protein sources natin ay lean protein, yung mga fish, mga white meat, yung healthy sources of fat, mga olive oil, avocado, and then mga high fiber foods din. Okay. So, medyo parang may kamahalan kasi pag sinabi natin Mediterranean, diba? Doktora, mahal yan. Diba? So we can do it Pinoy version. Opo. You eat the bahay kubo. Yeah. Diba? Oo. Yeah. And then, very important din na we exercise yung pinaka-brain Your din brain. natin. So do puzzles. Yes, read. Read. Interact with people. Yes. Communicate. So these are ways then that we would yung encourage our brain. Lalo na if you do new things. Yes. So that also stimulates yung brain din natin. Ayan. At bilang panghuling katanungan, bilang isang psychiatrist, doktora, ano po ang nais ninyong ipaunawa sa publiko tungkol sa tamang pag
pag-iintindi at pagtrato sa mga may Alzheimer's disease. So sa ating mga kababayan, so yung Alzheimer's ay isang kondisyon na anyone can have it. Kaya napaka-importante na intindihin natin, be compassionate about it, and be responsible about it din. So pinag-usapan natin, there are ways na para mabawasan yung chance na we may experience the condition. We would like to help them, extend that patience to them. Yes, there's always hope. There's always Doktora. hope. Alright, maraming salamat po, Dr. Catherine Tan, sa pag-share ng inyong kaalaman at tips tungkol sa Alzheimer's disease. Thank you, Doktora. You're most welcome. Thank you. Up next, sa Power Pause. Isa namang parasitic infection na maaaring makaapekto sa ating mga alagang aso at pusa ang pag-uusapan natin. Sa pagbabalik yan ng programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, Iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa PTV. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Pasko na naman, isang masayang panahon para sa ating mga Pilipino. Pero gaya ng lagi naming paalala, kahit ngayong Pasko, maging alerto sa peligro. Siguruhing non-toxic at ligtas ang mga regalong ibibigay. Ingatan ang mga gamit kapag pupunta sa matataong lugar. Huwag i-overload ang mga electric outlet para iwas sunog at bumili lang ng mga decor na may ICC o Product Safety Mark. Drink moderately. Huwag magmaneho ng lasing. I-check din ang sasakyan bago bumiyahe. At huwag kalimutan ang safety gear gaya ng helmet at seatbelt. At syempre, laging ihanda ang mga number na pwedeng tawagan kapag may emergency. Salubungin natin ang Pasko at Bagong Taon. Nang ligtas at puno ng pag-asa. Maligayang Pasko po mula sa inyong People's Television. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang mahalagang
issue sa kalusugan ng ating mga alagang hayop. Yan ay ang Giardiasis. Isa itong parasitic infection na maaaring magdulot ng diarrhea at iba pang problema sa tiyan ng ating mga aso at pusa. At upang ipaliwanag kung ano ito at kung paano ito nakukuha, makakasama po natin ngayon ang ating paboritong vet na si Dr. Zara Rosuelo. Magandang umaga, Doc. Good morning, Ma'am Nina. Welcome back. Yes. Doktora, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano ang Giardiasis at paano ito nakakaapekto sa mga alaga nating aso at pusa? So, ang Giardia ay isang form ng protozoa. Okay. So, it is infectious in a sense na may mga animals, may dogs, may cats, may farm animals, pwede sila lahat na magkaroon itong disease na to, ng Giardiasis. However, hindi lahat ay nagpapakita or nagmamanifest na may sakit sila. So, some are asymptomatic. So, kung maganda... Walang sintomas. Yes, oo. Okay. Kung maganda ang resistensya ng isang animal, pwedeng parang baliwala Okay lang lang. sa kanya. Yes, kung magkaroon siya nitong protozoa na ito. However, maaari na nagkakalat sila ng cyst sa environment. Okay. Yes, oo. So, wait, Doc. Ano ba ang protozoa? So, ang protozoa, mas malaki siya na form ng bacteria na microorganism. Ay, okay. So, Mas malaki na mas malalaki bacteria. siya, oo. Okay. Mas malalaki siya na form. So, Okay. in short, kung tinitingnan natin ito sa microscope, hindi natin kailangan ng very high na magnification. Kasi right malaki then and there, siya. oo, nakikita natin. Tapos, asexually siya nagpo-produce ang Giardia. Meaning? Meaning, hindi niya kailangan ng another protozoa para magparami. So, on its own? On its own, oo. Nakakatakot yun. Mas Yes. malaki yung chance that they multiply. Kumalat agad. Oo. So, ano po yung mga karaniwang sintomas ng Giardiasis na dapat bantayan ng mga pet owners? So, pwede nga to na asymptomatic or parang wala ipinakikita na symptoms o clinical signs. Okay. And also, yung since siya, gastrointestinal ang ina-affect niya. So, pwede tayong mag-start sa vomiting, pwedeng diarrhea. Anong mga klaseng diarrhea? Kasi may mga klase-klase ang pagdudumi ng hindi tama or ng hindi maganda ang forma. So, pwede na malambot ang dumi, magsimula na malambot na dumi, pwedeng medyo fatty yung dumi, pwedeng may mucus yung dumi, pwedeng lumambot lang yung dumi para maging watery siya or maging parang lusaw na ice cream yung form ng dumi. O worse, lalo na kung hindi masyadong maganda yung resistensya ng ating pets. So, prone yung mga kittens, yung mga puppies, pwede sila na worst ay magkaroon ng bleeding doon sa kanilang pagdumi. So paano po ba nakukuha o nahahawa ang hayop dito sa Giardia na ito at may panganib rin po ba ito sa tao? I mean, pwede rin ba mahawa ang tao? So, in general, sabi ko nga, lahat ng animals ay pwedeng magkaroon nitong Giardia na ito, no? So, ang pinaka-common lang natin na syempre na nakikita or na-check is yung ating small animals, which is your dogs and your cats. Pero, meron din tayong mga pasyente na birds. Nagkakaroon din sila ng Giardia. So, yung mga lovebirds, yung mga parrots, sometimes when they have diarrhea, pwedeng dahil din ito sa Giardia. No? So, in dogs and cats, ang common is the Giardia duodenalis. Yun yung very upfront na laging nadadiagnose itong mga animals natin. So, ano yung parang risk kapag ka nagkakaroon sila nito at paano nila ito nasa-spread sa environment? So, sabi ko nga, ang risk sometimes is asymptomatic yung carrier. So, hindi alam nung isang may-ari na yung kanya palang aso or pusa ay meron na nung Giardia. So, pwede niya itong spread sa environment through the feces. Doon siya lumalabas yung cyst. And sometimes, kunyari, pag na-pick up ito sa environment, I always tell my clients, it's very ubiquitous in the environment. Nandyan siya, very common tong Giardia na ito. So, sa tao, siguro para mas maging familiar yung, o kaya parang katunog yung yung sakit sa tao, it's like amoebiasis. Para siyang ganon. Ka-family siya ni amoeba. And so, nakukuha mo nga siya sa ganyan, sa Contaminated water. At kung sa di ka, soil, hindi ka naghugas ng kamay. environment in naglinis. general.
Oo, pero yung sa tao, hindi kaya ba niyang So may mga mahawa? species ng Giardia na nakakahawa Pwede rin. din sa tao. Pero yung duodenalis nga na sinasabi ko na common sa dogs and cats, it's very rare naman na natatransfer siya sa animals. But still, significant pa rin yun. So kailangan pa rin natin na mag-proper hygiene or maghugas ng kamay. So ano po ang proseso ng diagnosis ng Giardia disease? Meron bang espesyal na test to confirm? So, pwede tayong magkolekta ng pupu. No? okay. So, we can collect the feces during consultation. Parang fecalysis. Yes, definitely. Yun Oo. yung tamang appropriate na word. No? We do fecalysis. No? And then, we can check under the microscope kung present ba itong Giardia. So, pwedeng yung tropozoite niya na form o yung cyst niya na form. So, yung malaki na form, yung parang may legs na form or yung mga parang itlog na form. And then, there's also what we call mga antigen test. So, okay. we can collect the stool, tapos meron tayong test na ginagawa, and we can see right then and there kung positive siya or negative from that certain protozoa. So sa vet lang ito? Vet lang ang pwedeng gumawa nito? Sa clinics, nagagawa naman ito. Sa tao, I'm pretty sure meron din tayong fecalysis na ginagawa. At pwede rin natin to na ma-check kung meron bang certain species ng Giardia na meron yung tao. Pero for example, for the antigen test, hindi ito pwedeng sa bahay gawin. Yeah. Oo. I'm sure hindi yata nakakabili parang ng mga ganong test. Oo. sa mga pharmacy or sa hospital. So, Dok, ano yung mga available na treatment o gamot para sa Giardia? At gaano naman kabilis ang recovery ng mga pets natin dito? So, nag-range yung treatment from antibacterial, lalo na kung medyo malala na at kung elevated na rin yung white blood cell count ng animal. Kaya yung antibacterial na ginagamit natin is to help combat. Hindi naman ang napapatay niya talaga directly is the Giardia. However, yung mga secondary na bacteria na nandun sa gut microflora na nakakapagpalala nung sakit. No? So, kasi syempre ang dinadamage niya is the gut, yung mismong gastrointestinal tract. So, sometimes we may or we may not recommend antibiotics, but most of the time we give probiotics and prebiotics. Okay. Para to help the natural microflora nung gut nung animal na makombat niya on its own. Pati sila kailangan rin pala yan. Yes, So, itong mga probiotic or prebiotic, para ba itong, how do they take it? Papaano? So, orally din, through mouth. So, binibigay ito, pwedeng i-mix sa food. May paste din na form, yung parang binibigay like treats sa kanilang mga pets. Okay. So, Doktora, para lang mas malinaw, stress lang natin yung mga paraan para maiwasan na ang Giardia sa ating mga alagang hayop. So definitely, as simple as yung proper hygiene, regular hand washing, proper cleaning ng mga litter, soiled litter, at saka yung poop ng ating dogs. Especially kung nandun sila sa environment or nagpupupo sa labas ng bahay para maiwasan na kumalat. No? Ang isa rin naman, kung diarrheic na yung ating pasyente, no, na aso or pusa, it's always best to clean or wash or even bath the pet. Para nang sa ganun ay mapatay or maiwasan na yung pagkalat noong cyst or yung mismong Giardia. Alright. At sabi nyo nga, very important yung kalinisan at hygiene sa prevention nga ng sakit na ito by maintaining cleanliness, even inside. Ang problema lang, Dok, pagka sa labas, kunyari, nilakad mo yung aso. I mean, paano kaya yun? Di ba? Minsan yung mga aso, pag nasa lupa na, di ba? Kung saan na sila talaga nadudumi. So, pag ganun, paanong prevention? So, usually, sinasabi ko sa may-ari, so nakakaawa naman kung ikukulong lang naman natin sa bahay. Oo, na magkakasakit, no? So, most of the time, syempre, kung may proper nutrition, healthy yung ating pet, definitely, mas maganda yung resistensya niya, no? Kung magkaroon man siya, makakuha man ito, hindi ganun kalala yung mga magiging symptoms or signs. Pero kunyari, Ma'am Nina, naglalakad sila sa labas, tapos nadumi yung kanilang pet. As a responsible pet, kailangan talaga you attend to that. Lilinisin mo talaga. And itatapon mo siya properly sa garbage. Kung hindi naman natin na maiiwasan na nasa lupa sila at umamoy-amoy, minsan nagdidila-dila yung mga pets natin. So,
So best na pag uwi ng bahay, hugasan or linisan yung mga paa ng ating pets. Okay. So, finally, Doc, anong mga payo ninyo sa mga pet owners sa may alagang hayop na, let's say, nagpositibo yung alaga nila sa Giardia? So kung ang inyong mga alagang aso or pusa ay nagpakita ng symptoms ng diarrhea, no? So wag nating ipagsawalang bahala, lalo na kung medyo masigla pa or malikot pa yung ating animal or wala pang vomiting or hindi pa sila tumatamlay sa pagkain or yung overall activity. Syempre, mas maganda kung maagapan na natin agad ito at madala natin yung ating pet sa veterinarian. And ang isa pa is yung proper hygiene. So, maghugas ng kamay, yung kanilang pinagdumihan, lalo na kung sa labas ng bahay, lilinisin natin ito dapat. Nang sa ganun ay maiwasan natin yung pagkalat ng protozoa at hindi na tayo makahawa sa ibang animals. Alright. Naku, maraming salamat, Dr. Zara Rosuelo, sa pagbabahagi ng inyong kaalaman at tips tungkol sa Giardia disease. Thank you, Doc. Thank you. Thank you. Mamaya naman sa Healthy Bites, panibagong healthy at yummy and savory dish ang ituturo sa atin ng ating guest chef. Sa pagbabalik yan ng programang #1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, only here on PTV. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light at dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Alam niyo ba kung bakit espesyal tayo mga Pilipino? Dahil may mga katangian tayong kakaiba at tunay na kahanga-hanga. Gaya na lang ni Miguel, na likas na matulungin. Guys, help natin si Manong oh! O kaya ni Adrian, na may respeto at paggalang. Lola, paano po? Nariyan din si Aya, na malalim ang pananampalataya. Panginoon, salamat po sa mga biyaya. Si Aling Sita, na kahit walang-wala, magiliw pa rin tumatanggap ng bisita. Come in! Tuloy po kayo! At kapag sinusubok kagaya ni Paulo, nananatiling matatag, masiyahin, at positibo. Pagyo ka lang, Pilipino ako. Yan tayong Pilipino, likas ang kabutihan, katatagan, at pusong makatao. Mula sa mayayamang kwento, Mga mukbata na ko. kultura, tradisyon, hanggang sa mga exciting adventure. Halina't sumama sa biyahe. We can do this. At mabighani sa angking ganda ng Mindanao. With our travel buddies, Lexi Moto and Israel Damaulao. Pit Stop Pinas. Sabado, 10:00 na umaga. Dito lang sa PTV.
gusto mo ng something light pero flavorful, may perfect match kami dyan today. Yan ay ang sizzling tofu na crispy sa labas, soft sa loob, at may kasamang Japanese salad na fresh at crunchy. Ito ay ang combo na siguradong magpapasaya ng taste buds mo. Kaya tara, tikman natin ang healthy pero masarap na delight dito lang sa Healthy Bites. Thanks niya, ako nga pala si Chef Ken at kasama ko rin po si Chef Elsa. At ngayon, tuturuan namin kayo paano gumawa ng easy and healthy recipe na swak sa buong pamilya. At unahin po natin ang Japanese salad. Ang kailangan po ng ingredients sa Japanese salad ay lettuce, tomato, cucumber, carrots, corn, and parmesan, and Japanese mayo, crab stick. Ang unahin po natin ay ang lettuce at saka i-mix po natin siya dito sa bowl. So ngayon, nilalagay niya na po yung Japanese mayo para i-mix ang lettuce. Yan. So kung nakikita natin, konting mix lang. Pagkatapos niyan, ilalagay na po natin sa plato. So napaka-easy lang. At pagkatapos niyan, pwede na rin natin ilagay ang tomato. And cucumber. At carrots. At ngayon, pwede natin ilagay ng corn or kahit hindi na, pwede rin pwedeng hindi, pero mas masarap kung meron. Ang hiwa ng mga carrots natin, cucumber at lettuce, kailangan maninipis lang. So ngayon, pagtapos na natin ilagay, lagyan na natin ng sauce sa taas. At ang sauce na ito ay Japanese mayo pa rin siya. At pagkatapos niyan, ilalagay na natin ang crab stick. So ang proseso ng crab stick natin ay i-fry lang po natin. Kailangan naka-deep fry po siya para kahit papano masarap po ang ating Japanese salad. So ngayon, para sa ating panghuling ilalagay ay parmesan. So ngayon, tapos na po ang ating Japanese salad. So, diretso na tayo dito sa ating sizzling tofu. So, paano nga ba gumawa ng sizzling tofu? Ito lang po. So, kailangan may tokwa, white onion, red bell pepper, and green. Pwede niya rin samahan ng siling green o siling haba. At konting red onion. Pagkatapos niyan, lagyan na rin po natin ng mayonnaise. So, una, lagyan po natin ng mantika. Saka natin ilagay ang tokwa sa harina. So ang tokwa, kailangan lang natin ilagay dito. Then, pagpag lang ng konti. At saka natin ilagay sa ating pan. So kailangan iisa-isay natin para kahit papaano maganda ang proseso. Pagkatapos natin prituhin ang ating tofu, pwede natin siyang ilagay dito sa maliit na lalagyan. Pwede natin gamitin ulit to para sa susunod na proseso. Una, ilagyan natin ng konting mantika, white onion, bell pepper, red and green, sibuyas, at siling green. So, antayin lang natin mag-golden brown. Pagkatapos po na ito, saka natin ilagay ang tokwa. At pwede na natin ilagay ang ating mayonnaise. So, konting halo lang. At saka natin ilalagay sa sizzling plate. Ayan. Pwede natin lagyan ng
topping sa taas, at sili, pula, at kalamansi. Ayan, luto na po ang ating sizzling tofu at Japanese salad. See, ganun lang kadali. Kaya subukan natin ito. Healthy homies. Again, I am Chef Ken. Ang Chef Elsa. Back to you, Nina. Up next sa #FamBam. Isa namang Pottery Studio ang bibisitahin natin at tiyak mag-e-enjoy ang buong pamilya. Sa pagbabalik yan ng programang top priority ang kalusugan ng buong pamilya. Health at home. Disaster Watch. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinaka-disaster prone na bansa sa mundo. Kahandaan ang ating magiging lakas sa anumang banta. Ngayon pa lang, bumuo na ng emergency kit na kaagad mabibitbit. Gumawa ng evacuation plan at alamin ang pinakamalapit na evacuation center sa inyong lugar. Makiisa sa mga drill at disaster preparedness activities sa inyong barangay. Maging mapagmatiyag sa pagbabago ng panahon at makisama sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa sama-sama nating pagkilos, mananatili tayong matatag laban sa kalamidad. Disaster Watch. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN countries continue to grow and support businesses across the region through easier export processes, free training opportunities, and access to markets across member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. Hanap mo ba ang mga usapang makabuluhan? Sa Straight Shot, bidang-bida ang inyong mga kwentong kakaiba. Samahan si Vina Araneta tuwing Sabado, alas 3:30 ng hapon. Diretsahang usapan para sa bayan. Straight Shot. Dito lang sa inyong PTV. GADWatch. Anti-Violence Against Women and Children Act. Anti-Violence Against Women and Children Act or RA 9262, ang goal niya is to protect women in an intimate relationship or sexual or dating relationship with another person. Ang accused or alleged accused pagdating sa anti-VAUC law would be the man or any woman in a relationship with another woman. Yung mga abuse na pinapenalize natin under this law, pananakit sa kababaihan, psychological abuse, emotional abuse, prevent dun sa babae ng access dun sa kanilang common funds or common income, or yung pag-prevent dun sa babae na mag-practice ng kanyang profession or magtrabaho. The Women and Children Protection Center is primarily for investigation of cases of violence against women and children, trafficking. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit or yung may area of jurisdiction sa kanila. Base sa data ng DILG, 92.85% out of the 42,044 barangays already have functional VAUDES. 25,288 naman has been assessed. Please, sa mga kababayan namin na pwedeng naging witness, kung hindi man naging victim ng mga ganitong mga crimes, please feel free to call yung helpline ng Women and Children Protection Center, and we'll be more than happy to serve. GADWatch.
a fun and creative bonding experience for the whole family? Aba, kung oo, tara na sa isang art studio na located sa San Juan City. Dito, pwede kayong mag-explore ng colors, clay at syempre creativity. From painting to pottery, guaranteed na bawat stroke at hugis may kasamang tawanan at memories. Kaya bisitahin natin yan dito lang sa #FamBam. Relaxing, peaceful, and therapeutic. What a great way to make your weekend a slow day. Deserve na deserve nyo ito mga ka-FamBam at dito lang yan matatagpuan sa San Juan City dahil perfect ang ambiance para ma-relax ang inyong isipan at para na rin mailabas ang inyong artistic side. It started as a hobby and then we love creating handmade pieces. And then kasi we wanted to share this space for the people para comfortably nila ma-share yung mga creations nila. Magandang isama sa inyong bucket list ang pottery experience na ito kung saan you can explore your creative side forming vessels and other objects using clay. Pwede rin kayong gumawa ng sarili ninyong design ng inyong pottery to make it cute, aesthetic, minimalist, and more. So we all love creating art kasi and then parang this space is a parang safe place and therapeutic place. Yung mga tao, yung mga stress nila, outside noises, ito yung parang pinaka-outlet nila. Sa pamamagitan ng pottery activity na ito, it helps you release your stress and it makes you feel better. It's also a form of therapy for yourself and to unleash your artistic side. This pottery kasi, it's for everyone talaga. It's like parang there's no right and wrong, so you need to embrace the imperfections. Ang kanilang pottery classes ay para sa lahat, bata man o matanda. They also offer some pottery workshops to improve everyone's skills sa pag-sculpture and form ng kanilang sari-sariling pottery. Available rin ito para sa mga private events like bridal showers, birthdays, and more. It's a great place for bonding talaga with families and friends. Kasi with this fast-paced na time natin ngayon, lalo na if we're having dinner out with family, usually talaga tayo naka-phone na. Lahat tayo into gadgets niya. But this one, it's a great bonding kasi you'll be able to express your mga ideas with your family while molding your pieces. So it's a great bonding with family. Once na you touch the clay, parang automatically you'll feel the flow. And then, nare-relax ka na and then susundin mo na lang yung mga gusto mong gawin and you feel relaxed. Talagang certified therapeutic ang hatid ng pottery experience na ito. From creating your own pottery designs at magandang bonding din with your family and friends. Kaya tara na mga ka-FamBam and make your own pottery with love. At dito na po nagtatapos ang ating episode ngayong araw. Sana may natutunan kayo at na-inspire na mas pangalagaan ang inyong kalusugan. Huwag kalimutan ang maliliit na hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay ay malaking pagbabago sa ating kinabukasan. Ako si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy ang inyong kasangga sa mga napapanahong isyung pangkalusugan. At ito ang Health at Home.